Hello, magandang hapon sa lahat ng ating mga nanonood. Mula po sa In Defense of Human Rights and Dignity Movement at Philippine Alliance of Human Rights Advocates. We are very happy that while we are all confined in our homes, pwede pa rin tayo magkaroon ng pagtalakay sa napaka mga importanteng kalagayan natin ngayon. No? Pero syempre, usapin pa rin ito ng karapatang pantao. Sa ating pong pagtalakay ngayong hapon, meron tayong tatlong distinguished at magagaling na mga doktor na eksperto sa larangan ng public health, ng public education, at saka syempre yung mental health ng ating mga kababayan na matindi ang sinasapit ngayon. Maari po ba nating ipakilala o magpakilala itong ating mga kasamahan ngayon sa ating YouTube Live. Dr. Nimia, pwede ka mag-start? Sige. Ako po si Nimia P. Simbulan. Ako po ang kasalukuyang tagapangulo ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates and at the same time, board member ng Medical Action Group or MAG Incorporated. Opo. At si Nimia po ay doktor ng tapos ng doctorate ng Public Health sa University of the Philippines. Okay. Kasama rin po natin ang isa pa sa magandang doktora. Ma'am, pwede ka magpakilala, Dr. Yvonne? Nako, naglalag si Yvonne. Yvonne, naglalag ka po. I-unmute ni si Yvonne. Sige. Po sa inyong lahat. Ako po si Yvonne Edgardo Enrico. Isa po akong somatic experiencing practitioner na ang background po ay psychiatry. At isa din po akong board member ng Medical Action Group Incorporated. Mental health consultant din po ako ng Medical Action Group. Thank you, Doc Yvonne. At syempre, ang pinakagwapo at pinakamagaling na instruktor sa kalusugan, Sir Nemuel. Magandang hapon po. Ako po si Nemuel. Ako po ay isang manggagamot at kasalukuyang tumatayong chairman ng Board of Trustees ng Medical Action Group. Okay. At sabi ko nga po, siya po eksperto no, sa public health education. No? Isa po itong batikang trainer. Kaya hindi makakaligtas sa mga training ng MAG kay Nemuel. Sige po, ang ating pong talakayan ngayong hapon ay gusto nating i-discuss na maigi ano ba yung rights-based approach sa nangyayaring pandemic na nga, ano? Mukhang hindi handa ang buong mundo sa nangyaring infection ng COVID-19. Alam natin na marami ng mga karanasan in the past. Mukhang nakakalimang pandemic na po tayo. Kasama doon yung SARS, yung Zika, yung Ebola, no? Pati yung polio na nanumbalik. Mukhang ang WHO ay i-declare yon as mga talagang pandemic. At ngayon, ang buong mundo ay talagang tinamaan nitong magaling na COVID virus na ito. Mahigit na po 300,000 tao ang tinamaan o na-infect ng COVID at mahigit na yatang 15,000 ang napapatay sa buong mundo. Yun po ang gusto nating talakayin. Tama ba ang approach na ginagawa ng ating pamahalaan? May kakulangan ba? May mga gaps ba? At ano ang pagtingin natin dito bilang mga manggagawang pangkalusugan? Gusto ko rin po palang i-promote na kaya po ako ang moderator dito dahil ako'y nurse. So meron din akong kinalamang kaunti sa kalusugan. So, umpisahan po natin. Gusto po nating malaman kung kailangan nating ilugar ngayon yung kalagayan ng pandemic na ito sa usapin ng karapatang pantao.
Paano ba natin ito dapat tinitingnan, Dr. Nimia? Sige. Pag pinag-uusapan po natin kasi ang kalagayan sa mundo, kinikilala ng iba't ibang mga international human rights laws or treaties na sa anumang kalagayan, kay ito ay kalagayan ng may krisis o wala, hindi kailanman dapat nalalagay sa kompromiso ang karapatang pantao ng mga mamamayan. No? Ibig sabihin, sa lahat ng pagkakataon, whether under normal or abnormal circumstances, yung human rights ng mamamayan ay dapat na patuloy na natataguyod, narerespeto, na nadedepensahan, pangunahin ng Estado. Kaya paggagawa ito ng mga programa, mga patakaran at mga pagkilos na ang layunin ay tugunan ang isang krisis or emergency situation katulad ng kinapapalooban natin sa kasalukuyan dahil nga doon sa mabilis na paglaganap ng COVID-19, yung karapatang pantao dapat nasa sentro ng anumang programa, patakaran, pagkilos at proyekto na isinasakatuparan ng gobyerno. However, meron din tayong pagkilala na merong mga circumstances na merong mga karapatan na tinatawag nating derogable. Ang ibig sabihin po niyan, derogable ay pwedeng limitahan ng Estado in the interest of public safety or in the interest of or in the context ng public health. At ito ay konkreto nating nakikita ngayon noong nag-declare ng enhanced community quarantine ang gobyerno na ang isang konkretong naapektuhang karapatan ng mamamayan ay yung karapatan para yung freedom of movement. No? At yun yung dahilan kung bakit tayo nasa loob ng ating mga tahanan sa kasalukuyan, limitado yung pagkilos, limitado yung movement ng lahat ng mamamayan, particular dito sa Kamaynilaan. No? Merong instances that yung derogability of certain rights would be highly acceptable. Yung sabi ko nga, because of public health, for public health reasons or in the interest of the general public. Pero yung mahalagang bigyang diin na napaka-importante noong pag-apply ng rights-based approach doon sa pagtugon natin sa kalagayan, whether it be under normal or crisis situation. Sige. Maraming salamat, Dr. Nimia. Napakaliwanag ng iyong binanggit. No? 3 punto lang yun. At any circumstances, dapat pangunahin pa din yung karapatang pantao. Although sa isang kalagayan na merong epidemic, merong ilang mga rights, no, na pwedeng isuspinde for during the duration of the epidemic. Pero binanggit mo nga, dapat rights-based pa rin, no, ang approach ng ating pamahalaan sa pagsugpo sa infeksyon at sa pag-stop doon sa pandemic na nangyayari. No? Dr. Nemel, baka naman bigyan mo kami uli ng background. Bakit ba nag-umpisa itong COVID-19 na ito? At ano yung tinatawag na na sub-level code red sub-level 2? Kasi bigla na lang tayo nagulantang. Hindi naman natin naiintindihan yung mga levels na yan. Bigla na lang ay nakalak na tayo lahat sa ating mga bahay. Ano po ang ibig sabihin ng kalagayan natin ngayon? At paano nag-umpisa itong infeksyon na ito? Okay, magandang hapon po sa ating mga nakikinig at nanonood. Balikan lang po natin ang kasaysayan ng sakit na to. No? Sinasabi na mula pa ata ng Nobyembre ay mukhang naobserbahan na o may nakita ng mga ilang indikasyon na posibleng may bagong sakit. At ito ay unang naobserbahan sa siyudad ng Wuhan sa China. Ngayon, ang simulang dumami o nakita na natin yung mga ilang bilang ng mga may sakit ay noong mga bandang Disyembre,
Kaya ang Disyembre, hindi ito nila mabigyan ng pangalan kasi nga bago siya, kaya ang tinawag sa kanya ay novel coronavirus. Kasi although kilala nila yung, nakikita nila kung anong itsura niya, no? Pero dahil bago siya, yun muna ang kanyang pangalan hanggang sa officially binigay ng WHO yung pagbagong pinaka-formal na pangalan na COVID-19. Ngayon, kung titignan natin, ito ay kabilang sa pamilya ng tinatawag natin mga coronaviruses. At siguro mga tatandaan na natin ang pinakakilalang mga sakit na nagdaan ng mga nakaraang dekada ay yung pinaka-recent, yung dalawa, yung MERS-CoV at saka yung severe acute respiratory syndrome. So kung titingnan natin, pareho silang viruses. So pareho ang kanilang structure. Ngayon, ano ba itong coronaviruses? Ang malaki kasing issue dito sa coronaviruses ay ang kanyang inaatake ay yung ating respiratory system. So therefore, ang kanyang makikitang pangunahing palatandaan ay yung pagkakaroon natin ng mga simptoma na related doon sa ating, pag may sakit tayo sa ating sinasabi nating upper respiratory tract or lower respiratory tract infection. At meron din siyang flu-like na katangian. Ibig sabihin, para ka lang tinatrangkaso. Although nga yung trangkaso, alam natin na meron kang panghihina, pananakit ng katawan. Pero usually kasi ang trangkaso, wala ka namang severe cough at saka difficulty of breathing. Katulad din ng iba pang mga sakit na ang pinanggagalingan ay virus, wala silang gamot. Sila ay usually self-limiting. Pero syempre, pag naka-atake na siya sa bahagi ng iyong katawan na kanilang pinanatilian, katulad ng baga, talagang nagkakaroon ka ng isang malaking problema. Sa kasalukuyan, ang meron lamang nagagawa ay sa ngayon ay tatawag nating pagmamanage lamang ng complications, no? At dahil We're back. Pasensya na po ulit. Naku, ang moderator ninyo ay hindi techie-techie. Kailangan ng isang remote tech person para magawan ito ng paraan. Ipagpaumanhin po. Pero nabasa ko yung ilang mga comments kanina at nagtutuwa sila sa ginagawa natin. Malinaw daw yung pagpapaliwanag, pero mukhang dun lang sa part na binabanggit ni Dr. Nemwell kanina, yung latter part, no? Ang mukhang kailangan pong ulitin. Dr. Nemwell, kung okay lang sa iyo. Okay. Thank you. Saan bang part yun? Okay. Okay, sabi nga natin kanina, katulad din ng ibang mga, siguro bigyan lang natin ng ilang konteksto. Lahat tayo ay nababakunahan, di ba? May bakuna tayo sa mga ilang sakit na may virus, na dahilan ay virus, katulad na limbawa ng flu. Siguro regular kayo nagpapabakuna sa flu. Nagpapabakuna rin kayo sa measles. Nagpapabakuna kayo sa iba pa, sa tipdas, no? So yung mga sakit na yun may bakuna. Pero ito kasing COVID-19 ay isang bagong sakit. So sa ngayong panahon, wala siyang bakuna. At hindi rin natin alam kung paano siya gagamutin. At ang ating ginagamot lamang ngayon ay yung mga magiging komplikasyon ng sakit. Sa katotohanan naman, ang COVID-19 na hindi naman ganun siya ka peligroso sa mga ilang sektor na hindi masyadong sinasabi nilang susceptible or medyo may mga underlying conditions. Kaya nga medyo natitingnan nyo sa Amerika, punong-puno ng kabataan yung mga beach resorts sa Florida, kahit sa Bondi Beach sa Australia, kasi nakakatanggap sila ng mga maling mga impormasyon na dahil bata sila ay hindi sila masyado maaapektuhan ng coronavirus, no? Ang hindi nila naiisip na silang mga asymptomatic ay pwedeng carrier. So, ikaw na asymptomatic ay pwedeng may dala ka ng virus at pwede ka makahawa ng iba sa pamamagitan ng iyong mga body fluids na nilalabos mo sa iyong paghatching at sa iyong pag-ubo.
Kaya nga kaya nga sinasabi, ang pinakamagandang paraan na para ikaw ay makaiwas, at yun ang ginamit ng gobyerno para ideklara yung sinasabi nating Code Red Level 2, no? Kasi nga, nag-community transmission na. Isipin mo to, parang isipin mo sa HIV/AIDS nung araw, di ba? Hindi mo naman may poster ako nabasa nun, may madre, may bata, may matanda. Hindi mo alam sa kanila kung sino may bitbit nun, di ba? Oo. Ang pinakamahalaga ay iwasan mo. Ngayon, ganun din itong coronavirus. Hindi mo alam kung sino meron. Pero alam mong meron ng mga namamatay at nakahawaan sa pamayanan. Ngayon, ikaw pa, pagtingin mo sa isang tao, mukhang may corona ito, di ba? Hindi mo alam. Di ba? Hindi ka pwedeng judgmental. Sabi nga lang. So, ang mangyayari, ang ano ng community ay isasab yung Code Red Level 2 ay ilayo tayo sa isa't isa. Di ba? Ilayo. Ang tawag doon ay social distancing kasi may pag-aaral naman na mukhang hindi naman aabutin ka nung may taong bumahin o may taong umbo. Kung may mga 2 metro ka sa layo sa kanya, hindi aabot yung droplet sa'yo. So, gayon yung perspective. So, kaya may mga ilang sabihin nating scientificong explanation yung pagdideklara nung community quarantine na yon. Kasi nga wala eh. Kung sana nga pagdaan mo sa kalsada mayroon doong instrumento na positive ka. Okay sana eh, di ba? Hindi natin alam eh. Ang nakikita lang sa airport yung mga thermal scanner, yung mayroong lagnat. Sige. Dr. Nemuel, medyo nag-buffer ka kanina, naglalag ka. Si Dr. Nimia daw ay merong gustong idagdag. Nimia? Meron lang akong yung i-correct kasi ngayong araw sa balita bini-withdraw ng WHO yung paggamit ng term na social distancing. At kinorek nila yan. I think the politically correct term is physical distancing. Kasi hindi naman natin tinitigil yung social interaction and communication under the current circumstances. Ang gusto nating ipatupad ay yung magkaroon ng physical na pagdidistansya ang bawat isa. Yun lang. I just wanted to make that input. Sige. Salamat po. Dr. Nemuel, mukhang kailangan mo mag-reload ng konti. Sa tingin po ba natin yung epekto ng COVID, katulad ng dinidiscuss kanina ni Dr. Nemuel, ay mga physical na issue, hindi ba? Yung mga ubo, sipon, at kung ikaw ay merong mga underlying illnesses, lalo na yung ating mga elderly persons, ay yun talaga ang matindi ang risk. Meron bang epekto o impact ito sa kalagayang pangkalusugan ng ating pag-iisip? Ano ang implication ng nangyayari ngayon sa mental health ng mga tao, Dr. Yvonne? Dr. Yvonne, yung microphone mo po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ganito lang po 'yon. Ako kasi ang work ko ay more on sa trauma. So tinitingnan ko ito as in terms of doon sa fight flight, yung physiological reaction natin kapag merong isang threat. And definitely itong COVID-19 na to, marami tayong hindi alam sa ganito. Nakita nyo naman po na nung gabi na biglang sinabing may lockdown. Marami sa atin ang nagsiuwian sa probinsya. Isa lang pong manifestation ng anxiety natin. Kapag natakot tayo, ang posibleng pwedeng gawin natin ay aakyat ang anxiety level natin. Ibig sabihin, pag may threat, kailangan natin labanan ito. Ganyan lang po talaga ang brain natin. Hardwired sa brain natin na kapag merong isang threat, kailangan natin lumaban or tumakbo. Ganun lang po
po yung tinitingnan. So, definitely lahat tayo anxious because this is a threat. Hindi natin alam kung ano ito. So, dapat meron pong i-address din po ng ating gobyerno yung mga stress na dala-dala nitong infection na ito. So, hindi lang po dapat yung pagsagot dun sa mga infection. Ganun lang po yun. So, dapat meron din mga announcements about ano ang posibleng maramdaman ng mga tao ngayon habang especially physical distancing tayo, no? Ang problema din kasi dahil physically disconnected tayo, again, ang brain natin ay naka-hardwired ulit yan na kailangan meron tayong connection. Yung sense of connection is very important para sa atin. So kapag physically distanced ka, pumapasok yan sa brain natin as a threat again. So again, tataas yung anxiety levels natin. So dapat meron din yung ating gobyerno ng programa para ma-address itong mental and psychological health issues na dulot nitong infection ng COVID-19. Ngayon, sige po. Yes? Sige. Sorry po, Dr. Nima. No. Ay, Dr. Yvonne. Kaya binago ng WHO yung sinabi nila is instead of social distancing, ginawan lang physical distancing. Kasi ngayon, kahit nasa bahay tayo, meron tayong social media, iba-ibang social media platforms, meron tayong internet, meron telepono. So we can still connect with other people, which is very important, especially kung isolated tayo. Ganun lang po yun. Pero meron bang mga particular na psychological or mental problems na posibleng mangyari sa atin sa ganitong kalagayan? Katulad ng sinasabi mo nga, merong mga tao na mag-isa talaga sila sa bahay. At meron ding ibang tao na wala ring mga internet connections po, no? Meron tayong isang lawyer, kagabi lang kausap ko, nabuburyong na daw siya sa bahay kahit na nakababad siya sa social media. Kailangan niya lumabas kasi wala siyang physical contact or social contact na nasa loob ng kanyang bahay. Meron ba mga specific symptoms or signs na dapat nating bantayan at para maiwasan? Yung mga acute stress reactions na sinasabi natin. Kunyari, yung kinakabahan ka, yung bigla ka nilang kakabahan kahit hindi mo alam bakit. Pwedeng hinahirapan ka matulog. Yung mga ganun ba? Yung anxiety or isip ka ng isip, worry ng worry. Tapos pwedeng yung pagdating sa pagkain, pwedeng kain ka ng kain or mahina ka kumain. Yung mga ganun bang typical reaction ng isang taong nakakaroon ng stress. Ganun lang. At tapos pwede rin po na parang restless ka, na parang hindi ka mapakali sa loob ng bahay mo. Mga ganun po. Tapos ang problema din po nito, especially sa mga vulnerable, yung meron na mga dating mga mental and psychological health issues, mas nagiging po yan, mas na heighten. Meron po akong mga pasyente na medyo okay na sila habang nagpo-proseso ng kanilang trauma. Ngayon, nung nag-lockdown, lumabas po ulit lahat ng kanilang mga psikolohiyal at mental na mga sintomas po. So, tapos ang problema din po dito, yun sa mga taong may mental health problems na nagiinom ng gamot, paano po sila makakabili ng gamot kung pagpunta po sa Mercury, ang ibibigay lang sa kanila ay good for 1 month lang. Or pwede rin naman po yung mga iba na walang kapasidad para bumili ng 1 buwan or 3 buwan, pang araw-araw lang po. Paano sila makaka-avail ng gamot, especially wala pong transport. Yung mga ganun po, marami pong kaakibat na problema ito. Social, actually, problems. Sige. Salamat po. Kay Dr. Nemuel uli at saka kay Dr. Nimia, gaano kahanda ang ating government sa pagtugon, no? Dito sa nangyayari ngayon, ano-ano po yung mga kalakasan at kahinaan ng ginawa nilang mga aksyon? Si Dr. Nimia. Sige. Yung palagay ko, katulad ng maraming gobyerno, hindi nag-iisa ang gobyerno natin dito. Hindi inakala, no? Parang yung
yung magnitude noong problema ang kinakaharap natin ngayon sa COVID-19, hindi nila inakalang aabot sa ganitong katindi at ganitong antas. To the point of, yun nga, sabi ko kanina, of derogating or suspending certain rights and freedoms like the freedom of mobility. No? Bagamat some latter part of 2019, sabi nga ni Dr. Nemuel, meron ng mga nagawang mga initial na pag-aaral at initial na steps yung mga governments to be able to address this particular health problem. Pero hindi nga naging ganoon ka ayos, ganoon ka komprehensibo yung ginawang pag-aaral at paghanda. In fact, ang WHO, if you remember, during the early part of 2020, hindi merong hesitation to declare that the COVID-19 has reached a pandemic level, no? Kumbaga meron silang hinahanap ng mga indicators or conditions to declare that it has reached a pandemic level. So, palagay ko, maraming mga gobyerno at mga ekspertong pangkalusugan hindi in-expect na ganito aabot sa ganitong katindi at ganito kalala yung problema, which would now explain why in terms din of preparations, hindi naging maayos yung paghahanda ng mga kinakailangang rekisito para pag tama noong pandemic ay relatively hindi ganun katindi ang epekto sa mamamayan. A very good example would be, for instance, yung problema sa test, yung resources, no? Resources in terms of testing kits, reagents, chemicals, which at this point in time are very critical in addressing the problem. Likewise, yung kahandaan ng ating mga hospitals and other health facilities na mag-absorb ng ganong kalaking bilang ng mga pasyente na tinamaan na ng sakit at in fact nasa malalang estado na or kalagayan. Andun din yung kahinaan sa usapin ng kahandaan ng ating mga health professionals and health workers. No? At yung pinaka-importante ay yung impact sa karapatan sa hanap buhay or trabaho ng ating mga manggagawa, lalong-lalo na yung mga daily wage earners, contractuals, mga job orders, mga mamamayan na nakapaloob doon sa informal economy. So, yun, and that's the reason why, yun, madami tayo talagang mga problema sa kasalukuyan na ang tama, hindi lamang sa karapatan sa kalusugan ng mamamayan, kundi doon sa iba pang mga karapatan, particular sa karapatan sa kabuhayan. At dito nga, this is a very good example na nagpapakita na pag pinag-usapan natin ang karapatan, yung prinsipyo ng interdependence and interrelationship ay malinaw nating nasasaksihan. Halimbawa, yung freedom of movement, noong suspendihin yung freedom of movement doon sa pag-declare ng enhanced community quarantine, apektado ang karapatan sa edukasyon, karapatan sa hanap buhay, karapatan sa social security, karapatan sa kalusugan ng mga mamamayan. Okay. Ang ganda ng binanggit ni Dr. Nemia, i-request natin na magdagdag pa si Dr. Nemuel. Pero Dr. Nemia, mag-request ako, pakiurong ka po ng konti sa screen kasi hindi nakikita ang iyong buong kagandahan. Yan, salamat po. Si Dr. Nemuel, meron bang idadagdag? Dr. Nemuel? Medyo hindi, huli na yung naabutan ko kay Nemia, no? Ano ba yung, Opo, ang sinagot po ni Nemia, gaano kahanda yung ating pamahalaan para tugunan yung ating epidemic? Okay.
Kung kahandaan, kasi may mga iba-ibang bagay, yung kahandaan. Kung tutuusin yung ating Department of Health, sa mahabang panahon, halimbawa na-involve ako sa maraming training dyan, pinaghahandaan natin yung mga ganitong sitwasyon. Meron tayong tinatawag na outbreaks, pandemics. Kaya nga meron tayong mga ready na mga PPE, ready na mga, naalala mo, mabilis namang maitayo yung mga tents, di ba? Mabilis namang maitayo yung mga tents, mabilis namang maideklara yung mga ilang mekanismo. Ang naging problema lang siguro ay bago nga itong corona, medyo hindi tayo, itingnan din natin sa perspektibo na hindi tayo handa doon sa kanyang klase o sa klaseng sakit ng ito. Kasi naalala ko, ng mga training natin for rapid deployment sa health emergencies, pag merong kaso, katulad nung nangyari yung SARS at saka H1N1, meron kaagad ikaw triaging, for example, na yung merong may lagnat, automatic kaagad na hindi na isasama dun sa regular na daan. Naalala ko kasi, naging bahagi ako ng paghahanda para sa SARS. Nandun ako sa Singapore at saka Kuala Lumpur. Meron kaming WHO workshop para sa ganitong sistema. Sa training nito minsan ay nagkaroon ako ng hindi masagandang pakiramdam, nadala ko sa emergency room sa Singapore. Ang unang tiningnan sa akin ay lagnat. Kung may lagnat. At yung sistema ng ospital, kung may lagnat, automatic na iba na yung pupuntahan mo. Meron ka ng pupuntahang lugar sa ospital para hindi ka na ma-expose doon sa iba pang mga tipo ng pasyente. Yung sinasabi ni Nimia kanina, hindi naman necessarily na maku-curtail mo yung normal operation, pero ilalayo mo kaagad. Ang nangyari dito, mukhang hindi natin nagawa yung ganitong triaging kaagad. Nakita mo yung exposure natin? Bakit maraming mga ngayon doktor na may namatay na, apektado? Kasi na-expose sila doon sa pasyente nang halos wala silang suot na proteksyon, di ba? Wala silang suot na proteksyon. So, ang nangyayari doon, nagkaroon sila ng transmission. Pero kung tutuusin, dapat noon pang dapat nung simula pa lang, nung nagsimula ng January, kung nagdeklara kaagad ng gobyerno na ito yung dedicated hospital natin, anyone na meron na may ganong requirements, doon na lang dadalhin. Protected na dapat lahat. Tingnan mo ang nangyayari, maraming naapektuhang mga doktor doon sa mga pinuntahan ng pasyente na hindi ready. Marami rin naman binitbit sa RITM, di ba? Narinig niyo ba ako? Okay ba ako, Rose? Naririnig po kita. Okay. Di ba wala naman ako nababasa na may mga apektadong masyadong doktor sa RITM, di ba? Pero doon halos dinadala lahat. Marami, di ba? Pero bakit maraming ngayong mga may sakit na doktor dito sa mga pribadong ospital? Katulad ng Manila Doctors. Di ba? Patulad ng yung malaki nating ospital na sa Philippine Heart Center. Ibig sabihin kasi, yung hindi masyadong, ang feeling ko lang, ngayon ko lang tinitingnan ito ulit, kasi mukhang hindi pinaghandaan yung pagpasok ng pasyente na dapat ang tingin mo kaagad. 'Di ba? Sabi nga assume mo kaagad na infectious kasi wala ka nga naman pamamaraan . Pero kung feeling ko kung sa training lang sa ating mga nakikinig, sa training lang, ang dami ng simulation ginagawa ang Department of Health at pati hospital in readiness for pandemics. Kasi involved nga kami sa development ng mga training na yun . Nakapag-conduct pa kami ng simulations . Both yung sinasabi namin na yung FEMAP, Public Health Emergency Management for Asia Pacific, meron din tayong local FEMAP. May mga ganun public health emergency training. So, doon tayo medyo na hindi na napaghanda. At saka mukhang feeling ko hindi ko alam pero mukhang delayed talaga yung kasi nga medyo nag-antay tayo, na-delay yung ating pagdi-declare. At siguro, dahil declare
delayed ng deklarasyon ng Department of Health, late din ang paghahanda ng mga iba pang ospital. Ibig sabihin, wala silang precautionary measures na hindi naman, wala namang announcement na pag ganito naririnig mo, pumasok ka dito. Eh karamihan na may sakit ay nagbiyahe. Eh sino makakabiyahe? Ito yung mga nagbabiyahe. Meron ding access sa private hospitals. Ibig sabihin, kung ikaw ay galing sa Amerika, galing ka sa Italy, galing ka sa Singapore, may pera ka. Hindi ka tatakbo doon sa RITM. Diba? Tatakbo ka sa isang pribadong ospital. Unfortunately, yung tinakbuhan mong pribadong ospital, hindi siya ready. Yung staff, kahit yung emergency staff, na wala silang protective equipment. Yung mahihirap, hindi naman masyadong naapekto, huli silang maapektuhan kasi hindi naman sila bumiyahe, di ba? Actually, yung kaya late ang community transmission, yung mga sa tao sa pamayanan, kasi hindi naman sila yung umalis eh. Hindi din sila yung bumalik. Yung mga mahihirap na yan, saan tutuloy? Papasok yan sa government hospital. Eh, mas mabuti pa nga doon sila pumasok eh. Kasi ready yung ilang government hospitals eh. Mas protected yung ating emergency room ng RITM, ng ating iba-iba pang ospital. So, sa tingin ko, kung simulation lang handa tayo. Pero I think talagang nabulaga tayo sa sakit na to eh. Kasi unang-una, wala tayong alam sa kanya. Ngayon pa lang lumalabas yung kanyang transmission rate, ngayon pa lang lumalabas yung kanyang mechanism of, yung kanyang mga sasabi natin na mga incubation period, pamamaraan ng paglipat sa ibang tao, pamamaraan. So, medyo hindi, na to eh, halo-halong dahilan na eh. Hindi naman pwedeng sabihin natin na naghuli ang gobyerno. Marami rin tayo kasing hindi alam tungkol sa sakit na to. Just in fairness, in fairness to our Department of Health response. Sige. Salamat po, no? Ang gaganda ng mga puntong binanggit ninyo. Unang-una, sabi natin, napakarami ng mga factors na naka-apekto dun sa paano tayo naghanda at paano ng pamahalaan natin ay sinagupa itong kalagayan na ito. Kaya lahat tayo nga ay nagulantang doon sa usapin ng quarantine, no? Last Monday lang, ang pinaghahandaan natin lahat ay yung NCR quarantine lang. Tuesday ay Luzon quarantine na, Luzon lockdown na. At nabulabog ang lahat ng tao. Sinasabi ni Dr. Nemuel, kung training lamang sa ating mga public health personnel, ay kumpleto yun. Pero, masasabi ba natin na yung kabuuang ating health system, including private sector, bukang doon nagkaroon ng matinding gap. Kaya nga sabi niya, yung pupapasok na mga sa ospital na galing sa abroad, naka-contract ng sakit, dumiretso agad sa mga private hospitals, no, na hindi handa doon sa pagtugon doon sa sakit dahil nga hindi natin kilala itong sakit na ito. Pero maganda din yung binanggit ni Dr. Nimia na napaka-importante. Itong COVID pandemic or epidemic sa atin ay hindi lang usapin ng kalusugan, hindi lang physical na kalusugan ang tinatamaan, hindi lang mental na kalusugan ang tinatamaan, kung hindi yung mismong survival ng mga tao, lalo na yung mga vulnerable sector, na isang kahig, isang tuka. Noong nag-lockdown bigla, wala nang pwedeng pumasada, wala nang pwedeng pumasok sa kanilang mga trabaho. At paano yung kanilang kakainin araw-araw, at ang kanilang mga susweldohin. Kaya yung paghahanda na natutunan natin ngayon ay hindi lang usapin ng health pala. Ang dapat na tinitingnan kung hindi yung kabuuang kahandaan, especially yung usapin ng survival ng mga taong maapektuhan ng isang pandemic. Meron po kaming isang si Dr. Nimia, meron gustong idagdag. Dr. Nimia? Actually, yun yung isang gusto kong yun yung isang gusto kong bigyang diin, no, na bagamat hindi nga natin or di natin alam yung kabuuan ng katangian noong COVID-19, no, in terms of yung ano yung mga kailangang paghandaan.
meron na tayo kasing history ng pinagdaanan na iba't ibang klase ng disaster, no? At ang alam ko, at least sabi ng gobyerno, meron siyang mga ginagawang mga preparations sa iba't ibang pamayanan, iba't ibang mga community para maging handa ang komunidad. Halimbawa, at the level of the barangay, na harapin ang anumang uri ng disaster o anumang uri ng emergency or crisis situation na kanilang makaharap. Pero it seems na doon talaga may pagkukulang, no, in terms of being able to build the capacity of communities, build the capacity of communities to answer the issue of survival, no. Kaya nga nung nag-lockdown sa buong Luzon, ang talagang tinamaan diyan ay yung ating mga mahihirap na mamamayan, mahihirap na mga communities. In fact, marami nga nagsasabi, hindi sila mamatay doon sa sakit. Mamamatay naman sila sa gutom dahil doon sa kawalan ng preparasyon, kakulangan ng komprehensibong plano ng gobyerno para ma-address yung issue ng right to decent livelihood. Okay. Ang ganda ng binanggit ni Nimia, pero ma'am, i-request ka uli namin ha, atras ka ng konti pa rin. Yan. Sabi na mga tao na agit na si Nimia. Kaya humaharap ng malapitan sa ating screen. Okay. Balikan lang po natin yung usapin ng pinagtatalunan namin ito kagabi sa Para-Secretariat. Meron bang jurisdiction ang government, ang Department of Health, sa mga private hospitals natin, sa private health sector natin, kung tumatanggi na sila ngayon sa pagtanggap ng mga patients dahil nga, of course, yung risk sa kanila at hindi sila handa. Kasi po, isa yan sa hinihiling na emergency power ng presidente ng Malacanang. Yung takeover ng mga hospitals, ng mga hotels, ng mga public utilities, no? Meron bang batas internationally or nationally na makakatulong dito sa usapin na ito para ma-ensure na yung ating private health facilities, ang ating mga private health personnel ay makakatugon sa pangangailangan ng tao, lalo na tuloy-tuloy pa rin po yung pagtaas ng mga insidente. Parang si Dr. Nemuel ay merong sagot yata doon. Dr. Nemuel? Ang naalala ko sa mga paghahanda natin sa mga disaster, di ba meron tayo nga yung batas tungkol sa NDRRMC, no? Kasi kasama na yun yung mga ganitong klaseng disaster. Kasi magdi-declare ka, pag nag-declare ka ng isang emergency, national emergency, magkakaroon ka ng cascades of, di ba? Pwede mo nga ilipat yung ilang mga, inililipat sa ilang power already sa pinakamataas na political figure sa isang lugar. Katulad ng pag sinabi natin nag-declare ng emergency halimbawa sa isang lugar because of typhoon, katulad ng mga typhoon. Ang ating provincial governor biglang automatic na magiging incident command dyan sa probinsya, and he can actually summon and mobilize all resources available, both private and public. Ngayon, pagdating naman sa national level, ganun din, yung ating president will be the national disaster czar. Automatic yun eh. Ayun ang pagkakalam ko, hindi naman ako abogado. Pero sa larangan ng pagtitrain, kung titignan nyo yung mga manual ng disaster management, may ganong patungkol, no? Ibig sabihin, magkakaroon ka ng needs assessment, meron kang tinatawag na rapid needs assessment. Titignan mo yung assessment, kita mo, kulang ba tayo sa, kasi ang una dito sa sinasabi mo, Rose, pag hospital, ang pinag-uusapan natin ng tinatawag, ang preparation mo ay surge capacity. Ano yan? Surge, oo. Yung surge capacity ay yung capacity mo na
umangat na hanggang kaya mong tanggapin Tanggap, oo. doon sa normal mong regular na tinatanggap, di ba? Oo. Sa regular mong tinatanggap. Ibig sabihin, kung ang ospital namin ay ganito yung aming surge nakahanda tayo doon, no? Although ang problema nga natin, yung ospital na nga natin, wala pang emergency, nasa surge capacity na. No? Lalo yung mga public hospitals. So may surge capacity yan. Ibig sabihin, meron ding pamantunan. Kung ang alam ko yung DOH nung araw ay meron silang designated. Pag ganito ang emergency, halimbawa ganito, kung ang emergency mo halimbawa ay chemical attack, may designated hospital na siya yung magtatanggap ng ganong surge pag merong isang klaseng uri. Ngayon, pag merong infection, RITM yon, San Lazaro, may mga ganong designated mechanism para ma-increase mo yung surge. Tingnan mo nangyari, ang dinidiscuss mo nga ito with Dr. Leia kanina. Ibig sabihin, bakit nung unang nagsimula yung COVID, mabilis nating na-mobilize yung ating athletes, yung athlete hotel doon sa May Tarlac, sa Kapas, right? Okay. Naalala mo? Supposed to be doon bibit-bitin. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit wala tayong tinatag na ganong mechanism dito sa Metro Manila na pag dumami, saan mo bibit-bitin? Nahiwalay dito sa infrastructure na meron tayo ngayon kasi dapat isolated nga sila eh. So dapat may mechanism actually sila magtayo ng mga tents na kayang yung field hospitals. Wala pa ako nakikitang field hospitals na tinatayo sa gilid-gilid ng ating mga major facilities eh. Sa ngayon, di ba? Lahat yan pupunta pa rin sa... Yun ang hindi ko masyadong makuha. Bakit hindi nila nasi-set up yun? At doon, tingnan mo ginawa ng China. Nagtayo nga ng ospital in 10 days eh. Ng 1,000. Ganon din ang gagamitin ngayon sa US. Magtatayo sila ng mga tent hospitals mula sa Army. Kaya nating itayo yun. Meron tayong ganong kahandaan. Kasi may sinabi ko nga sa inyo, sinisimulate yan eh. Hindi ko alam bakit hanggang ngayon wala pa tayong naalala mo few months ago last year nagsimulang parang tumaas yung measles, naalala nyo? Tumaas yung measles. Tapos yung mga ospital naglagay na, alala mo Nimia, sa PGS naglagay na mga tent sa labas, doon tatanggapin yung may measles, di ba? Meron tent na tinayo doon sa hiwalay. Ngayon, hindi ko alam, hindi ako updated, siguro. Hindi ko alam kung may nakita ba kayong ganon sa mga ospital na katabi ng ating mga ospital. Halimbawa, let's say, East Avenue, lagyan mo yung loob yung Quezon Memorial Circle kasi yun naman ang evacuation site, di ba? Kaya yung iba pang ospital na may malalaki, lagyan mo sa gilid ng ganung tent na doon dadalhin na hindi napapasok sa ospital. So hindi yun ang hindi ko nakikitang mechanism or baka hindi ko lang napapansin. But the thing is, ito yung mga sinasabi nating dapat na paghahanda. Ang hindi ko lang alam, mapapatawad natin kung talagang hindi natin na-project yung ganitong kalaking projection. Hindi natin na-project yung ganito kalawak na bilang o dami ng bilang na maapektuhan eh. Pero tingin ko may mga minsan tuloy naalala ko yung yung super typhoon sa Tacloban. Sa Yolanda, train din tayo sa disaster eh. Nung nangyari sa Yolanda, kumulaps yung health system. Ibig sabihin, walang matakbuhan. So parang ganito rin to eh. Hindi naman nag-collapse, kaya lang saan tatakbo. Okay. Kaya dapat kasi hindi as many hospitals as possible yan eh. As limited as possible yan eh. Di ba? Yung para ma-contain ng hospital. Dedicated. Tapos yun lang talaga. Doon mo ibubuhos lahat ng PPE mo. Doon mo ibubuhos lahat ng equipment mo. Pero sa akin lang yun, opinion ko lang yan. Sige. May dadagdag si Nimia. Tama ka dyan, Dr. Nemel, kasi ngayon meron ng mga tinatawag na DOH COVID referral hospitals. Ang isa nga doon, following the point that you raised, ang isa nga doon ay anong tawag mo rito? PGH. Tapos earlier pa, ang PGH din nagtayo ng mga tents,
yung triage nga na tinatawag outside the main building, main building. So alam ko may mga na-declare na dito sa Metro Manila mayroong 3 DOH referral hospital. Pero yun nga yung point, no? Meron na tayong mga earlier experiences on disasters, no? Iba lang nga ang katangian. Halimbawa, yung sa Yolanda. After Yolanda, meron pa ring iba pang mga disaster sa usapin ng volcanic eruption, no? Earthquakes, no? Mga natural hazards na could have been used as parang meron tayong babalikan o pagbabatayang mga karanasan, no? Mga karanasan na pwede sanang nagamit in terms of being able to sum up our experiences and come up with yung basic principles pa. Basic principles na kapag mayroong krisis o may disaster na tumama sa bansa, ano yung mga fundamentals na kailangan mong paghandaan. At dyan palagay ko, I do not like to sound very theoretical, pero palagay ko dyan pumapasok yung kagandahan at yung validity ng rights-based approach. Yung pag-mobilize mo ng mga komunidad, no? Ng mga komunidad, paghahanda sa kanila anumang klase ng disaster or crisis na tumama para kumbaga mabawasan yung impact. Mabawasan yung impact lalong-lalo na sa usapin ng kabuhayan. At sa kasalukuyan, yan talaga ang hindi pa usapin ng nagkakasakit ba sila, talagang ang tindin, ang epekto ngayon lalong-lalo na sa mga vulnerabling sektor ng lipunan, urban poor, mga informal sectors, mga pangkalatahang mga mahirap. Ang tama talaga sa sikmura dahil nga doon sa yung problema sa kanilang mobility at pagpasok sa kanilang pang-araw-araw na trabaho. At palagay ko yun yung isang malaki on top of the addressing how we can slow down the spread of the virus. Ang isa talagang malaking challenge ay paano mo matutulungan yung mga matinding tinamahan sa usapin ng kabuhayan. Ang na-pick up ko po dun sa binanggit ninyo ni Nemuel at saka sa iyo, Nimia, merong mga in place na sistema at mga programa at polisiya na, no? Kasama na dito yung sa NDRMMC na ginagamit natin, minomobilize natin itong system na ito in times of natural or man-made disaster, no? At ngayon ay natural disaster tayo, isang sakit. Sa kabila nung ang dami-daming preparasyon, sa kabila ng maraming mga resources na ginagamit para sa pag-train, pag-simulate, mukhang hindi natin din pala na-i-implement pagka tayo ay nabulaga o nabulagta doon sa ganitong mga pangyayari. Pero yung punto ni Nimia, napaka-importante, malaki pa din yung role ng community. Kailangan empowered sila at kailangan capable sila na magresponde dun sa kanilang mga lugar. At kung hindi natin mamobilize yun at aasa lamang tayo sa ating mga health personnel na nasa mga ospital, talagang mahihirapan tayo sa pagsugpo nitong pandemic na ito. Si Dr. Yvonne, gusto ko pong marinig. Sa tingin mo, paano dapat tugunan ng pamahalaan, ng government, yung usapin ng mga mental health concerns na nararamdaman ng maraming tao ngayon, especially kung magtatagal pa ito. Ang sabi natin, ang lockdown is 1 month lang. Pero hindi natin tiyak din kung totoo bang hanggang 1 buwan lang tayong malalockdown sa ating mga bahay. Kaya posible yung psych concerns. Ano po dapat ang pagtugon ng ating pamahalaan at paano siguro makakatulong yung community dito sa usapin na ito? Well, sabi nga ni this is
it is about survival, no? Which is true kasi nga yung anxiety na napunta ka doon sa fight flight, so that is survival mode. At kapag nandoon ka, hindi ka makakapag-isip ng mabuti. Isa yan sa mga pwedeng maging epekto kapag nasa survival mode ka. So nakikita natin na may mga nangyari na yung mataas yung stress level, nag-aaway-away, yung mga ganun ba, nakita na natin yan sa ibang community. No? Isang araw, nakita ko doon sa isang video. Tapos, ang isa pang, madami ang, sabi ko nga kanina, magkakaroon ng mga anxiety reactions. So, again, kailangan ng gobyerno i-address yan. So, baka kailangan natin magkaroon ng stress response team na pwedeng i-put up, pwedeng doon sa barangay level, pwedeng mag-train or ng mga kahit mga lang, yung mga counselors or yung parang para-counselors para i-address itong nangyayaring mental and psychological effects ng anxiety na dulot ng COVID-19. Pero ang isang tinitingnan ko, the fact na kung ang basic needs ng tao ay na-address, makakatulong yun sa pagpapababa ng anxiety. Kasi kahit kung kunyari, meron kang mga stress response team, kung ang basic needs nila ay hindi naman na-address, hindi rin bababa ang anxiety level nila. So, yun lang, reassurance from the government na may kahandaan para sa pagresponde sa basic needs nila. Tapos also kung merong mga kailangang let's say mga tawag nito programa na i-put up then dapat magawa ang gobyerno natin. Yan ang kakulangan sa atin actually kahit sa disaster. So psychosocial response team, parang ganun pa. Okay. Napaka-importante nung sinabi ni Dr. Yvonne, no? Pwedeng meron tayong mga counselor, may mga psychologists, merong tutulong sa atin. Pero kung yung source ng ating anxiety at stress, yung wala tayong ipapakain sa ating pamilya araw-araw kasi hindi tayo sumusweldo at hindi tayo nakakalabas ng bahay, hindi mawawala ang anxiety, ang stress at psychological problem ng mga tao, lalo na yung mga vulnerable. Kaya napaka-importante na tugunan yung binabanggit ni Nimia na usapin ng pagkain, yung daily subsistence ng mga tao para sila ay lumakas, lumusog at ma-assure psychologically na masusurvive ko itong lockdown na ito. Kasi andyan ang aking pamahalaan, ginagawa dapat ang isang rights-based approach sa isang krisis, no? Malapit na po tayong magwakas. Rose, may ano lang ko, Rose. Yes, sir. Binabasa ko lang itong batas tungkol dun sa disaster. Nakalimbawa dito dun sa section 2, Declaration of Policy, article, halimbawa, nandito yung role ng engage the section M to. Engage the participation of civil society organizations, the private sector, and volunteers in the government's disaster risk reduction program towards complementation of resources and effective delivery of services to the citizenry. Yung isa dito nga ay develop and strengthen the capacities of vulnerable and marginalized groups to mitigate, prepare for, respond to, and recover from the effects of disaster. So, ibig sabihin, nakalatag naman Dr. Nemel, sandali po, paki-on yung sa batas tungkol sa... Paki-on yung iyong video. Dr. Nemel. Yan, sorry. Okay. Sige po. Yeah. Yung sinasabi ko nga, meron naman dito sa yung Republic Act, yung Republic Act number 1, Act Strengthening the Philippine Disaster Risk Reduction. Yung sa section 2 nga niya at doon sa yung letter C, mula yung mga letra dito sa section 3 pala, ano ba section ba? Ayan, section 2 nga.
nakalagay malinaw yung magiging papel ng pamayanan na dapat participant sila sa preparation at pagpaplano. Hindi po pwedeng yung involved lamang ay yung mga nasa sector lamang. Kasi yung batas nagsasabi mismo na i-engage ang participation ng civil society at yung mga local communities mismo kasi sila yung magiging apektado. Kaya ang sinasabi ko nga dito dun sa preparation ibig sabihin, bago sila nagdeklara, paano ba pinroseso kasama yung pamayanan? Kasi kaya magdesisyon ng pamayanan, yung food delivery system. Kaya sila magdesisyon paano nila mapapaayos yung kanilang pagpadaloy ng mga tao palabas. Yung iba nga, naggawa ng magagandang matitino nilang mga sistema ng pagpapapasok at pagkontrol. Nang walang definition yung na binibigay ang national level. Ibig sabihin, kaya namang ipatupad yun yung sinasabi ni Nimia kanina na participation ng ating mga local communities. At nakita na natin yan. Unang-una, dito sa problema ng coronavirus, kung walang community participation, lahat ng ginagawa natin will never succeed. Kung hindi naiintindihan ng pamayanan, kaya nga kasama sa public health response natin ay yung pinakamalaki coordination at yung information management, communication and advocacy, di ba? Kasama yun lahat Kaya kung hindi, kahit sa subdivision lang namin kahit sabihin mong, siyempre, middle class ito. Sabi ko nga, nagreklamo nga ako. Akala ko ba naka-lockdown tayo? Bakit pasok yung mga motorsiklo na nagdi-deliver na, wala naman, tinatamad na bang magluto yung pamayanan? Sabi ng presidente. Kasi ang kukulit ng mga na masyado raw mabusisi, magluluto pa sila. Sabi ko, ano pa yung purpose ng lockdown natin? Ba't hindi nalang bumili ng palengke at magluto yan? Ibig sabihin, kung walang magpa-participate sa community, hindi mo sila kasi, kaya naman minsan hindi sumasama ang tao, di nila alam kung bakit Di ba? Kaya yung sinasabi ni Nimia, in terms of not only during disasters, emergencies, but during preparation, the people should have been involved. Kaya nga meron tayong barangay disaster coordinating Kaya nga may local municipal city disaster. Mukhang hindi ewan ko, komentaryo ko lang natin yan. Pero ibig sabihin, sabi ko nga matagal na pinaghandaan yan ba't hindi gumagana? Ang problema, galing tayo sa practice. Pag nandyan na, wala nang aandar. Oo. Ayan. Sige. Si Nimia, may idadagdag? Hindi. Kasi tulad nga nung nabanggit natin, sa usapin ng batas, wala tayong problema. Kasi malinaw na nakalahad dun sa sinabi ni Dr. Nemuel, yung disaster, yung law natin sa disaster, na merong pagkilala doon sa napakahalagang papel ng mga pamayanan, ng mga mamamayan sa komunidad, doon sa paghahanda at mismong pagharap sa mga sitwasyon ng emergency, disaster, calamities, etc. Kaya lang yun nga ang nakakalungkot. Kasi kung titignan natin sa kasalukuyan, ang trato ng gobyerno sa mga pamayanan, lalo-lalo na doon sa mga mahihirap na communities, ang trato nila ay tagatanggap ng anumang suporta, anumang tulong na manggagaling mula sa gobyerno at mula sa pribadong sektor. Hindi nila nakikita yung mismong kapangyarihan ng mamamayan, na yung mamamayan kapag siyempre natugunan yung mga survival needs nila, meron yang angking lakas at talino na po pwede nating mamobilisa sa pagharap ng anumang uri ng emergency, disaster, or crisis situation. Nakakalungkot sa kasalukuyan, wala yan. Lumalabas, pag nakikita mo sa balita, lumalabas, ang itsura ng mga mamamayan, lalo na yung mga mahihirap, napaka-powerless, disempowered, because they were made by the government to become powerless or disempowered dahil nga yung paghahanda, yung edukasyon sa usapin ng disaster at crisis ay hindi. That is where the government failed. I am very sorry to say.
Hindi ka dapat maging sorry. Dapat maging sorry ang ating pamahalaan, no? Kasi kitang-kita nga, no, yung naging kahinaan. Napakarami na nating karanasan, pero parang hindi tayo natututo. Marami mga programa, polisiya, at merong pera. Pero kulang na kulang ang ating pag-respond. Sige, last si Nimia, tapos yung mga comments po at questions ay babasahin natin. Nimia? In fact, hindi ko nga maiwasang isipin kung sinasadya yan ng gobyerno, no? Na hindi bigyan ng kapangyarihan ng mamamayan para malapit ng eleksyon. Tanawin ng mamamayan na utang na loob yung ginagawa nilang pagbibigay ng mga food packs, ng mga relief goods dun sa community at this particular point in time. At hindi ako magtataka kasi ganyan ang takbo ng mga politiko natin, ng mga gobyerno. Tanawing malaking utang na loob ng mamamayan sa kanila yung kanilang mga ginagawang quote-unquote kagandahang loob o pagmamalasakit. Totoo yun. At hindi lang ikaw ang nakakaisip no? Marami na ngayon ang gumigirong ganyang pagtingin. Basahin lang po natin yung ilang mga questions na pumasok. Sabi ng isang nagtatanong, pagkatapos ng stay-at-home policy, ano na ang gagawin para sa kalusugan, lalo na yung mga mahihirap? Ano nang pwede natin gawin pagtapos na yung ating stay-at-home policy? Paano mag-out? Sige, si Nemuel. Sir, yung iyong video, please. Siyempre, ang isang consequence ng after the stay-at-home policy ay balik tayo sa ating gawain. Ang problema natin dito ngayon ay gaano tayo kaasigurado na yung ating pagdeklara ng pagtapos ng community quarantine ay malinaw na nga na tapos na rin yung infection o yung pagkalat ng sakit. Dito ang crucial Yung crucial kasi dito, kaya ito yung balanse ng kailan mo pababalikin at kailan mo mapipigilan. Kasi halimbawa, sa ibang bansa, yung China, mukhang napigil nila sa Wuhan, pero mukhang may sumusulpot na bagong grupo ng insidente sa iba namang lugar. Sabi nila, wala nang localized, bago naman ang term nila, wala nang localized, imported naman. Well, imported na naman, so we don't know. So, ibig sabihin lang dito, patuloy tayo sa mga pamayan. Sabi nga ni Mia kanina, palakasin yung mga tao na bigyan ng palakasin ng kanilang, sabihin, kung gutom yan, wala yung tamang nutrisyon, walang tamang pagkain, at ibabalik mo ulit, or walang mga bakuna, hindi nako-cover ng mga tamang health coverage, ay baka sila ulit ang maging biktima, susceptible. Kasi sila ang pinakamabilis uling mababalikan nun Kasi nirelease ka, tapos ilang linggo kang halos limitado ang iyong nutrisyon. Baka paglabas mo, hindi na to maganda ang katawan at maging vulnerable naman to other disease patterns. At kung meron pa natitirang COVID. Meron pa pong isang tanong ulit. Can we demand from DOH to come up with an assessment of how we fared? How effective ang mga measures undertaken since more than a week na ang Luzon lockdown? Pwede po ba natin i-request yun sa DOH magkaroon ng malinaw at honest na assessment? Can we do that? Rose, yung ko dito, kasi dito mukhang dito nga ako dito nga ako medyo sabi ko medyo hindi nila napapractice yung totoong dapat response. Kasi dapat hindi lang DOH yung pinag-uusapan natin. Sabi nga natin pangkalahatang pangkalahatang problema. Actually, kung meron kang national disaster, DOH is just one of the agency. Nagkataon lamang na leading agency siya kasi health yung problem. But if you perform needs assessment, saka yung sinasabi nating yung damage assessment. Tawag doon, DANA damage and needs assessment. Pagkatapos ng pagkatapos at during the outbreak, yung damage,
and needs assessment. So ano yung damage? Titingnan natin kasi ito ay outbreak, pandemic, epidemic, hindi naman ito yung disaster, yung damage ng physical na mga structures eh. Ang damage natin dito ay yung pangkabuhayan eh, di ba? Eh sino naman ang sasagot noon? Hindi naman yung Department of Health. Yun ay labor. Yun ay Department of, di ba? Department of Social Welfare. So ganun. Meron din namang isang damage doon sa edukasyon. Hindi nakatapos, hindi nakagawa ng lesson. Papagraduatein mo na lang ba? So damage uli yun. So ibig sabihin, hindi dapat nakafocus yung diskusyon doon sa issue ng Department of Health kasi dapat may malaki pa actually sa totoong planning niyan. Dapat may mataas pang yung disaster nga sinasabi ko na response ay hindi doon lang sa hindi lang sa DOH. Dapat yun ay may mataas pang agency. Kaya ngayon ang presidente na dapat siya yung magtatrangko, magpapatupad ng lahat ng kaya nga interagency mechanism to di ba? DOH respondihan mo yung sagutin natin yung sakit. Sagutin naman natin yung labor issue. Sagutin din natin naman yung food supply. So, hindi natin nakikita yung ganong isang kumpas na may nagkukumpas. Sabay-sabay nakukumpas kasi lahat yan may epekto eh. Kaya nga, sa ngayon, sakit lang pinag-uusapan natin ay sinemia. Sabi nyo, agit nga eh. Yung, wala kang makain eh. Di ba? Hindi nga ako makagalaw eh. So, saan yung nangyari ito parang all in the context of a health disaster when in fact it is now a disaster that is affecting all the aspects of human life. Di ba? Kaya dapat ang response mo ay coordinating all agencies. Kaya ganun dapat ang pananaw dito. Hindi kaya kung merong magsusumada ng ating ginawa ay hindi lang yung DOH kasi pwedeng ginawa ng DOH yung nagawa niya. Ikaw ba, labor, nagawa mo ba sagutan yung pangailangan ng magagawa? Anong nagawa natin sa pagkain? Ginawa ng DOH yung gagawin niya. Yung pagkain, dumadaloy ba? Ginawa natin ito. Paano kung walang tubig yung lugar mo? Sinisiguro ba ng ating gobyerno na lahat ng vulnerable sectors ay nadadaluyan ng tamang tubig? Napapanahong tubig? Ay ang pangangailangan dito sa COVID, maghugas ng kamay. Okay. Nakakapaghugas ba ng kamay yung mga vulnerable sector natin? Diba? Ibig sabihin, lahat yun ay kasama sa pag-aanalisa at unfortunately, sabi ko nga, bakit puro DOH lang yung naririnig natin? Nasaan yung isang interagency na kumpas na pag tinignan mo yung anong epekto, anong gagawin dyan sa lugar na yun. So, hindi comprehensive. That's what, sabi ko sa training namin, hindi naman ganun na napagdaanan namin, hindi naman ganun ang responsibility, meron kang tinatawag na multi-agency coordinating committee that will have to be established in the context of the particular disaster. Okay. Sige. May idadagdag ulit si Nimia, tapos meron pa po tayong isang question. Hindi, kaya nga gusto kong balik kasi napakagandang ilustrasyon yung kasalukuyan nating nararanasan. No? Nagsimula siya sa isang viral infection. No? Viral infection, yung COVID-19 nga. Pero makita na, in other words, ang nalagay sa peligro ay yung karapatan sa kalusugan ng mga mamamayan. Pero makita mo dito, yung gaano yung extent nung impact or effect niya sa iba pang mga karapatang pantao. At tulad ng binanggit ko kanina, a very, very good illustration noong pag-apektado ang isang karapatan, hindi po pwedeng hindi maapektuhan ang iba pang mga karapatan. No? Yung ano ko lang, na-adjit lang ako kasi for purposes ba ng human rights education, human rights education, this is a very classic example na pwedeng tumimo sa isipan ng ating mga kababayan na ang karapatang pantao ay magkakaugnay, magkakadugtong-dugtong
no? Kapag nalabag ang isang karapatan, malalabag ang iba pang mga karapatan. Kapag nataguyod ang isang karapatan, matataguyod din ang ibang mga karapatan. Salamat po. Ang gandang parang summary na yun, synthesis. Pero last pong question. May kinalaman ito sa flow ng strong data on crisis management at accountability. Paano tayo makakatiyak na mabilis at tama, no, honest yung flow of information na natatanggap natin? Siguro isang question, bakit ba parang ang baba lang naman ng infection sa Pilipinas, pero ang percentage ng death ay mataas. Pero sa ibang bansa, Diyos ko, daan-daang libo na yung kanilang natetest na hindi natin parang masundan. Tama ba yung ating information at datos dito sa Pilipinas? At may accountability issue ba ito? Meron ba tayong dapat singilin sa nangyari? Hindi lamang sa usapin ng kalusugan ng mga tao, physical health, mental health, kung hindi pati yung usapin ng deprivation nga talaga ng iba pa nilang mga rights. Right to food, right to livelihood, etc. Meron po ba tayong kasigurahan at paano yung malinaw na datos, information at accountability? Si Nimia ulit, tapos siguro si Doc Nemuel, unless gusto magsalita din ni Doc Ibon. Si Nimia. Sige. So, palagay ko yung datos natin ng mga positibo, tapos yung mga namatay namatay sa COVID, particularly yung mga positibo, I think it's just the tip of the iceberg. Why? Kasi malaki ang problema natin sa usapin ng test. Yung testing kit very limited, kaya ang tinetest lang ng DOH ay more or less yung mga pasyente na nagpapakita na lang talaga, yung mga symptomatic, nagpapakita na talaga ng matinding symptoms kaugnay noong infection, no? Bukod doon, maliban na lang kung senador ka. Maliban na lang niya kung senador ka. Go to that later. Tapos pangalawa, yun, napakamahal noong pagpapagamot, no, pagpapatest para malaman mo kung ikaw ay positibo or negatibo. Kaya talagang yung bilang ng 300 plus na positibo ay hindi yan yung accurate at tunay na larawan ng infeksyon sa ating bansa. In fact, may mga nagko-comment nga, no? Bakit daw sa mga urban poor communities parang walang tutukoy na positibo o may infeksyon? Paano kami matutukoy na may positibo o may infeksyon diyan? Hindi naman by the time sigurong infected na sila, namamatay na, hindi na nakakaabot sa hospital para matest kung sila nga ay positibo o hindi. That's the first point. Yung second point, yun nga, yung usapin din ng consistency, no? Consistency ng ating mga opisyal, lalong-lalo na ng DOH, no? Nabanggit ni Nemuel kanina at palagay ko isa sa mga nagva-viral ngayon yan, yung how sensitive and how consistent DOH officials are when it comes to testing. Alam nilang napakalimitado ng testing kit natin. And yet, at palagay ko, ako naniniwala, totoo ito binibigyan ng preferential treatment yung mga top government officials, particularly mga senador, mga congressmen, at yung kanilang pamilya, even if they are not manifesting symptoms of the infection. Samantalang dun sa protocol ng DOH, although sasabihin nila, ay hindi, nagbago na kami ng protocol ngayon. That was the protocol earlier na kahit na asymptomatic ka, pwede kang magpa-test. No? Actually sabi ko nga, dyan mapapakita how selfish and hypocritical government officials are at this particular
critical juncture in our history. Oh. Oh. Nemel, may idadagdag ka pa bang pampa-agit pa ulit, lalo sa amin? Hindi. Siguro sa epidemiologic point of view, mukhang mahirap isipin nga na ganun lang kalaki yan o ganun kadami lang yan. So, lahat naman kahit saang parte ng mundo ngayon, nagsasabi na yung ating nakikita ay mukhang hindi yung totoong. Kasi una nga, unlike yung ginawa ng Korea, for example, na massive silang nagtitest, mayroon kang nararamdaman o wala, kaya nahuhuli nila kahit yung walang nararamdaman, di ba? So sa ganon, daan-daang libo yung na-test nila. Ay tayo, ilan lang natetest natin? So ibig sabihin, we don't really know if it's the accurate number. Ang ano na lang natin nga, sabi nga ng iba, the safest that we can say is assume that we have more people out there infected. That's why we have to be very careful. Yun yung pinaka ano doon na I don't know, meron kasi ako isang hindi ko pa nako-confirm, isang nag-text sa akin tungkol sa nangyari diyan sa sinasabi mo, Nimia. Ito chismis na, hindi ko alam kung pwede nang i-broadcast, but basically may nagte-text sa akin na sinubukan daw palitan yung director ng isang ospital dahil nag-refuse siya, isang government hospital, nag-refuse siya na bigyan yung mga ilang privileged government officials ng testing. I-test yung sa COVID. Nag-refuse yung isang director kasi nga kailangan nila yung test. So there was an attempt to remove the director of the hospital. Pero mukhang may text sa akin, mukhang ni-recall naman daw yung order. Mukhang na-pressure din na maraming nag-react online tungkol sa chismis na yon. So I don't know how the veracity of that particular, pero that could be na posibleng napipressure yung ating mga ilang facilities na gawin ito mga procedures na yon. At syempre, mahirap para sa kanila yun kasi alam nilang kailangan nilang gamitin yun sa mga taong nangangailangan. But I'm sure pressure is present in relation to this test. So, sabi nga ni Nimia kanina, unfortunately, kung may politika sa lahat ng bagay, pati ba naman yung disaster. Sa bagay, madami ng beses na ginamit ang disaster, Nimia, sa politika, di ba? Ginagamit. Minsan ang desisyon, pagdidelay ng mga ilang bagay ay apektado ng mga ilang political implications. I hope it's not what's going on. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. At napakaganda ng ating talakayan. No? Sabi natin 1 oras lang, pero umabot tayo ng more than 1.5 hours. Siyempre, dahil ang gagaling ng ating mga speakers at talagang mga pang-agit. No? Kahit wala sa public speaking, kahit hanggang YouTube, kayang-kaya talagang mag-agit. At ang parang tinakbo ng ating usapan, isang napakaliit na virus na hindi natin nakita, no? Pero matindi ang impact sa ating physical health, sa ating mental health, sa ating kabuuang buhay ngayon, no? At itong usapin na ang issue ng kalusugan, isang human rights ito, ay nakaka-impact dun sa iba pang mga human rights issues, including syempre yung ating right to food, yung ating right to livelihood, right to employment, yung ating right to mobility, at iba pa. Kung idudugtong pa nga natin, dahil sa kagustuhang lumabas ng mga tao, dahil gustong magtrabaho at kumita, mayroon ng mga nahuhuli at nakukulong. No? So civil and political rights pa yan. So yung binanggit kanina, isang karapatan ay interrelated, no, sa lahat ng iba pa nating karapatan. At binanggit na despite all the laws, the programs, the policies, trainings at simulations na pinagagagawa natin for so many years, hindi pala natin maayos na i-implement itong mga batas na ito. Palagi tayong nagugulantang, no? Nagulantang tayo ng Yolanda,
At ngayon, nagulantang tayo ng COVID. Kailan tayo matututo? Paano tayo matututo? At yung binanggit na hindi ito usapin ng Department of Health lang. Ito ay isang interagency, malawakan, kung sinasabi nila whole of government. Dapat masinop ang plano pero hindi tayo nakakakita talaga ng isang comprehensive at systematic na plano. At yun ang dapat nating i-demand at tanungin. Kaya kung usapin ng may accountability ba, dapat magtuos tayo matapos tayong matapos nating masugpo itong infection na ito. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig sa atin ngayong hapon. At gusto lang naming ipakita sa inyo na meron tayong pang ilang mga activities na isusunod pa. No, kung makikita niyo po sa screen niyo, kahit naka-lockdown ang Para at iDefend sa kanya-kanya mga bahay, ay meron tayong fund at resource raising para sa mga pagkain, gamot at mga cash donations para doon sa mga informal settlers, informal workers, mga drivers at iba pang affected ng quarantine at lockdown. Punta lang po kayo sa Facebook ng iDefend, at iDefend Official, at doon kung gusto nyong magbigay o mag-donate, no? At i-coordinate po namin ito doon sa mga communities. Ito pong ginawa nating live stream ngayon ay first of the series. Meron po tayong susunod na discussion pa, knowing your rights during the implementation ng quarantine, at mga abogado po ang magdi-discuss nito. Ang pangatlo po ay yung community response. Kanina binanggit, napaka-importante yung empowered community. Ano ba ang community response na nangyayari sa iba't ibang lugar ngayon para dito sa COVID quarantine? At ang magiging mga discussions po natin ay mga sektor at iba't ibang mga community representative. Meron din po tayong reporting system ng mga violations. Kung meron po kayong mga nababalitaan or nakita, na witness or naka-experience kayo, punta lang din po kayo sa iDefend Facebook at nandun po ang ating link para sa online reporting. Again, maraming salamat at sana ay natuto tayo, no? Sa nangyayaring ito sa atin, at wag nating kalimutan, usapin pa rin ito ng karapatang pantao, lalo na noong mga vulnerableng sektor. Magkaisa po tayo at tumulong sa kanilang lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pero yung pong ating mga speakers, huwag muna kayong alis. Thank you. Mag-close na po kami ng aming live stream.